ito pagkuhan guys. Mato na mo. Salad. Peras. Salad na gusto. Wala kayo sa dati? Update ate? Okay, mag-ihaw. Ano yung pagkuhan guys? Amo ang palitan. Uy! Amo nga ni... Asa to na? Kanang mag-break ang taon? Puwasa. Puwasa kayo guys. Ano yung kanang para puwasa? Ikaw sa dyan, no? Sige sa nagpabadong sinano. Kakas-kakas nila mo. May gagmayon. Diba? Kagari pa naman yung Jay. Mas GI, si Jay nagkuhan sa ang lindangan. Lihay man, wala makag-regog. Mangaw. Na si Jay po yung nagtimpla sa ampang. Yung igura. Di ba sa tumawag? Tawag mo. Baka nagpapakasa. Kuha sa nagpapakasa sa kaldero ba? Ito nanita grabe. Kasabag yun na ng Yuki. Ayun, sabag is Yuki. Ano ka na siya? Bulisos ng roan. Liwat ng Yuri. Liwat ng Yuk-Yuk. Ako anong sakto-sakto ra kay bawal na yung tamis na. Ano si pangalan nila? Fruit salad! Chic! Muna na! Nahuman na ni G. Yakaring kapayas. Awa pa na mo panit. Amos ang saglag kapayas guys. Anitan sa kay wa na ready. Pero gahi pa, pero okay ra. Madara nag-smile, no? Di ba, guys? Madara nag-smile. Gahi pa ang iyang kuanan ni luyo. Pero hinog na, oh. Inilan ta kapadyas, guys. Kapadyas. Papayas. Organic. Gikan sa bukid sa sunbride. Piliit na si Kuan. Piliit na si Madam. Gawas niya Madam. Ari dire. Amo sa ning isambol. Pinya rewa. Pati mong pinya dihan. Nindot tong pinya dito sa Compostela. Kata kong ipalitan nga na upat 100. Kay, hinog kayo ba? Layo man sa kayo. Kanilang sa. Kat na na. Ako anong sakto-sakto ra kay bawal na yung tamis na. Ano si pangalan? Ako anong sakto-sakto ra kay bawal na yung tamis na. Ano si pangalan?